Hey, welcome to my YouTube channel. It's me, Jervis, at your service. Pag-uusapan po natin ngayon ang mga famous vloggers na may dugong Ilocano. Yan, isa po akong proud Ilocano, pero hindi po ako famous. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification button. So let's start for number 5. It's the Pambansang Kolokoy. So meron siyang 176.9k IG follower, 2.6 million Facebook follower, and sa YouTube account meron po siyang 1.84 million YouTube subscriber. Wow! Ang Pambansang Kolokoy nga naman. Alam siguro to, no? So yan, ang real name po ni Pambansang Kolokoy ay Joel Villanueva Mondina. At ang kanyang birthday is July 23, 1979. Oh, 41 years old na po si Pambansang Kolokoy. Okay lang yan. So yan, ang Pambansang Kolokoy po ay nagsimula mag-YouTube way back 2012. And napanganak po siya sa La Union. Yan, sa kaya pala siya ay isang Ilocano mga kaibigan, pero lumaki siya sa Baguio City kasi nga nag-migrate yung family niya papunta doon mga kaibigan. So yan, ang net worth po ni Pambansang Kolokoy is $1.3 million, so di kaya in peso is 45 million pesos. Sus, saan mo pag-akastain yung perang yan mga kaibigan? So yan, we're going to number 4 sa ating lista ng mga Ilocanong sikat. At ang pang-apat natin ay si Boss Doggy mga kaibigan. So meron po siyang 771k IG follower, 2.4 million Facebook follower, and sa YouTube account po niya meron po siyang 5.3 million subscribers. So yan po, siguro kilala niyo po si Boss Doggy, lalo na sa mga kabataan ngayon na mahilig sa online games, especially sa ML. Nagdo-dominate daw siya mga kaibigan. So yan si Boss Doggy. Ang real name po ni Boss Doggy is John Carlo Mutok. February 19, 1997 po ang birthday niya. So 23 years old na po si Boss Doggy ngayon mga kaibigan. So yan po ang nagdo-dominate po daw sa ML. So he started YouTube way back 2005 and a blogger and a streamer. Sabi ko nga po, gamer po. Si John Carlo Mutok, o di kaya mas kilala sa pangalan Doggy. So si Boss Doggy po is from Pangasinan. So talagang Ilocano po siya mga kaibigan. So hindi po maikakaila na siya ay isang Ilocano. So lumaki siya sa France mga kaibigan. So hindi maikakaila na talagang isa siyang sikat na ML player. So yan, ang net worth po ni Boss Doggy is $2.8 million. In peso is 126 million peso. So yan po mga kaibigan, ang sarap po naman nagastusin yung perang yan. So punta na po tayo sa ating number 3. Siguro kilala nyo na to sa ngiti pa lang. Tama ka, siya nga si Kong TV. So meron siyang 954 IG follower, 3.1M Facebook follower, 7.65 million YouTube subscribers. Naku po, talagang laman-laman lahat sa social media si Kong TV. Sikat na sikat po siya bilang isang streamer at comedian. Yan po, ang real name po ni Kong TV is Lincoln Velasquez. Birthday po niya is October 27, 1991. So siya po ay 29 years old. Yan po si Kong TV, Mr. Lincoln Velasquez. Yan po kapangalan po niya yung sasakyan. Siya po ay from Claveria, Cagayan. Yan, si Kong TV. Lapit-lapit lang sa amin yan. Pumasyal na nga po siya sa Claveria, Cagayan. Nagsimula po siya sa YouTube noong February 2008 as a comedian, vlogger, and streamer. Yan po, ginagaya niya po ang mga kanta ng Silent Sanctuary. Yan.
Kumakanta siya ng parody songs of Silent Sanctuary. Doon siya nakilala kasi nga galing siyang magpatawa. At meron siyang team, ang Team Payaman. Yan, marami po siyang kasama dyan. Kasama na po yung pumana na vlogger. Rest in peace, bro. Ang net worth po niya is $9 million. Yan, in peso is 405 million pesos. Kaya naman pala nakabili na siya ng Payamansyon na sinasabi niya noon pa. So let's move on sa ating pangalawang sikat na vlogger na may dugong Ilocano. Ang napakagandang si Michelle D. Meron po siyang 1.5 million IG follower, 350k Facebook follower, at 3.3 million YouTube subscribers. Yan na nga naman ng isang Ilocana. Yan, isa lang po siya atang nalagay ko sa video na to. Siya po si Michelle D. Nagsimula po siya sa YouTube noong March 2011. Yan, dun po siya nagsimula. Mga beauty tips po ang kanyang content sa kanyang YouTube channel, mga kaibigan, sa mga gusto magpakanda dyan. Michelle D, search on YouTube. Ang lugar po ni Miss Michelle D is from Bangi, Ilocos Norte. Oh, dun pala siya sa tinaguriang first windmill of Southeast Asia. Gosh, dun pala si Michelle D. So yan, ang kanyang net worth is $3.9 million or 175 million pesos. Oh yan, oh my God, ganyan po kalaking pera ang mga kinikita ni Michelle D. 175 million pesos, imagine. Now we're going on to our top 1. Yan, it is Bretman Rock. Meron po siyang 15.4 million IG follower, 13 million Facebook follower, at 8.17 million YouTube subscribers. Imagine that, na nakapaligid sa'yo, na tumitingin sa'yo at tumitingala sa'yo sa murang edad na yan. My God, it is really sick. So he started YouTube way back September 2012 as a memer. Yan, tagapagpasaya or as a comedian. Yan po nagsimula si Bretman Rock. Tapos sumunod na po yung mga beauty tips niya. Same po with Michelle D. Yan po si Bretman Rock. Ang pangalan po niyang totoo is Bretman Rock sa Kayanan. Birthday po niya is July 31, 1998. Yan, batang bata pa pala si Bretman Rock. And he is from Sanchez Mira, Cagayan. And I'm proud that I am from Sanchez Mira. And his net worth is $39 million o 1.7 billion pesos. Ang bata-bata po niya na magkaroon po ng ganitong pera. Yan po si Bretman Rock. At yan nga po ang aking video. At ito po sila, mga YouTuber na may dugong Ilocano. So yan, kung bago po lang sa aming channel, please subscribe and click the notification bell button. And comment lang kayo sa mga gusto nyo pang maging videos ko.